Good afternoon po. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Gulayan ni Sunny and April. Yan, medyo matagal-tagal na po tayong walang vlog ngayon. So ito po, may bago po tayong project ngayon. Ang ating goat farming. Ayan, dito lang po yan sa kalapit ng aming Lakatan Farm. So ayan po, ipapakita ko po sa inyo ang ka-open lang today ng aming goat farming. So ayan po, ito po ang ating gate. Ayan, and then nakikita nyo po yan, ang ating mga goats. Ayan po. Ang lawak po nitong ating may bakod na ito para sa ating goat farming ay 8,000 square meters. Ayan. And then yun po, yan ang ating kubo para sa ating bahay ng goats. Ayan. So, pasok tayo sa ating pasok tayo. Ayan. Yeah. Okay. Ayan, sinasahigan po ang ating bahay ng goats. Ayan. Meron po tayo ditong ilang ulo to? Ilang ulo ng goats? 4 yun sa atin. Balik 1. 7. Ito, hindi oh. Ilang ulo ng goats? 4 plus 10. Ayan. Ayan, meron po tayong 10 heads. Ayan. Then may isa po tayong barako dito. Ayan. Yung ating pong isang barako, yan po ang ating pagsisimula ng mga lahi. So the rest po yan, puro babae na. Ayan. Happy sila, marami silang pagkain dito. Hello! Hello, goatie! Punta tayo kay Barako. Si Barakong itim. Ito, nakikita nyo po yan, si Barakong itim. Yan. Ang laki niya. Napo po si Barakong itim. Yan. Ang laki niya po. Busog na busog sila. Ang lalaki ng kanilang mga tiyan. Yan. Nasabik po sa sa pagkain. Yan. Ngayon lang sila ulit nakakita ng maraming pagkain. Yan. Meron na rin po ditong buntis. So, nandun sa bandaron, yung parang kulay light brown. Anong ginagawa ng barako dun sa isa? Inaos nga ba ng puwet? Mambabarako na po ang ating barako. Inaos nga ba yung puwet nung isa ay? Ayan po. Nangahabol na si Barako. So, ayan po. Ito naman po ang ating new project na pararamihin naman natin ang ating mga kambing. Ayan. Bagong goal natin to. Kailangan ay makapagparami tayo ng marami. Ayan.
Sorry naman, muntik na. Muntik nang madapa. So, yan. Kung nakikita po ninyo yan, yung buong paligid po na yan, na puro kadamuhan. So, yan po ang kanilang pagkain. Yan. Kahit saan sila pumunta dito, meron silang pagkain makukuha. Todo na naman sila kain. Ayan. Asa na si baby goat? Baby goat! Ayan. Baby goat! Ito po ang aming baby goat. Ayan. May lahi na to ano? Yung goat, F3 na. Yan po ang aming baby goat. Hello, baby goat. Si baby Shibel. Come here. Come here, baby Shibel. Ito po ay babae rin. Yan, babae din siya. Ang laki ng tiyan. Bundat si baby boy. Si baby girl. Kalalabas lang doon sa binilihan. Ha? Sabi yun, medyo payat pa ngayon. Yan. Wala kulang doon sa pagkain sa binilihan. Yan. Medyo payat pa po ang ating baby goat. Yan, dahil kakukuha lang po natin yan sa aming binilhan. So, medyo kinulang po sa pakain ng ating binilhan. Dito natin sila patatabain. Yan. Bali, 4 yung bago na yan. Dali na yan. Saging. Ay, ayan na, kinain na ni saging namin. Ayan, ni Barako. Utas na. Walang matitira. Baka pati yung may bunga na yung malaki ay us nga ba nito? Ayan po, buntis. Buntis to, Leng. Itong brown. Nakatingin lang siya. So, ayan po. For more updates po ng aming bagong goat farming, ayan, please like and subscribe lang po ang aming YouTube channel, Gulayan ni Sunny and April. Thank you for watching.